Sa ating balitang regional, Idol, at tungkol po ito dun sa mga nabakunahan na po ngayong buwan po na ito, no? Halos 100,000 po na bata sa Region 1 po nabakunahan laban na po sa Tigdas at Robelia. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Sa 101,851 o 22.9% ng target population ang mga batang nabakunahan laban sa Tigdas at Rubella sa buong Region 1 ayon sa Ligtas-Tigtas Bulletin No. 5 ng Department of Health Ilocos Center for Health Development as of August 14, 2026. Sa kabuang bilang, 68,405 o 23.1% ang kabilang sa edad na sa 24 hanggang 59 na buwan, habang 19,382 o 21.5% ang nasa edad 13 hanggang 23 buwan. Samantala, 14,064 o 24.4% naman ang mga batang nasa edad 6 hanggang 12 buwan na nabakunahan. Sa mga lalawigan at lungsod sa Region 1, nanguna ang Ilocos Norte na may 20,194 na nabakunahan o 47.4%. Sinundan ng Ilocos Sur na may 15,771 o 32.4%. May 16,487 o 26.3% naman sa La Union, habang 47,793 o 17.4% ang nabakunahan sa Pangasinan. Pinakamababa naman ang naitalang vaccination coverage sa Dagupan City, kung saan umabot sa 1,606 o 10.4% ang mga batang nabakunahan. Patuloy ang kampanya ng DOH Ilocos CHD upang maabot ang bawat batang kabilang sa target population at mapalawak ang proteksyon laban sa Tigdas at Rubella sa buong rehiyon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.